Yeah. Are they great with your height? Oh, yes, Ignere. Alas ka niya dito. They take care of them when they're so stood. Taksan niya. Huh? Yep, till highs versus Neil. Taksan niya. Oy, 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 oy. Yan. There's a type. Taksan niya. Haba.
sa baba banda, kasi combination po to ng refrigerator at saka freezer. Freezer po talaga to. 3 layers. Pero kulang na kulang po yung space. Palaging puno. Kaya bumili po ako ng extra na freezer. Ito po yung in-unbox natin. Sa ngayon, kukunti pa lang po yung laman. Yan. Salamat po sa panunood.